gusto nyo ma-access lahat ng features ng GCash, mapataas ang deposit limit at withdrawal limit, at mapalaki ang inyong wallet size, kailangan nyo munang maging fully verified sa GCash. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maging fully verified sa GCash. So, punta tayo sa GCash app. May nakasulat naman dyan sa baba ng cash in na verify now. Kung wala naman, ay i-click nyo lang ang profile na makikita sa bottom right, tapos pindutin nyo ang verify now. Mas maganda din pala kung sa gabi nyo ito gagawin kasi minsan nagkaka-error or sinasabi na busy kaya hindi na verify agad. Pero pag sa gabi kayo mag-verify, mas konti ang nagamit, kaya mas mataas ang chance na matanggap agad yung verification nyo. Personal tip lang naman. Pagkapindot nyo ng verify now, ipapakita sa inyo ang mga kailangan nyo para ma-verify. Una, kailangan mapicturean nyo yung ID nyo at dapat malinaw ito with clear background. Basta hindi malabo sa pag-picture nyo, pwede na yan. Kailangan yung ID nyo ay hindi din photocopy at pareho ang information na nakalagay sa ID nyo at sa information na ibibigay nyo sa GCash. At syempre, kailangan gumagana yung both sides ng camera nyo kasi bukod sa magpipicture kayo ng ID, magsa-selfie din kayo. Pag ready na, ay pindutin nyo lang ulit yung verify now. Next naman ay ang ating basic information. Simulan natin ulit sa birthday. Lagay nyo lang kung ano yung birthday nyo. Piliin nyo din ang nationality. Kung Filipino kayo, iwan nyo lang na Filipina yan at kung hindi naman, palitan nyo sa kung anong country kayo, taga saan. I-check nyo lang yung I agree to the terms and conditions, tapos pindutin ang confirm. Ngayon, ipapakita sa inyo kung anong ID ang tinatanggap sa GCash para ma-verify. Isa lang naman sa mga ito ang kailangan nyo ipakita para ma-verify sa GCash. Ang mga tinatanggap ay ang national ID, ang national ID paper or original copy or digital copy, driver's license, UMID, postal ID, passport, SSS ID, PRC ID, at pag-ibig ID. Isa lang ang kailangan nyo, so pili lang kayo dyan kung ano yung kailangan nyo. Sa akin is national ID, so click ko lang yon. May instructions naman dito, tayo na makikita bago picturean niyo yung ID. Siguraduhin na malinaw ang picture na nasa ID at mababasa. Pangalawa, siguraduhin na magmamatch yung picture ng ID sa selfie na picture nyo, so dapat kayo yung nasa ID nyo, tas kayo din yung magsi-selfie. Pangatlo, dapat yung ID ay hindi photocopy. At pang-apat, tama dapat yung personal information na ibibigay nyo at pareho dapat ito sa ID na ibibigay nyo. Pag ready na ay pindutin lang yung confirm. Di ko na ipapakita yung ID ko syempre, pero picturean nyo lang yan. Sa-scan nyo yung front ng ID nyo muna. Kusa naman kung isa-scan ni GCash, pagkatapos nun yung backside naman ang isa-scan nyo. Again, automatic na yan, hayaan nyo lang sa GCash ang mag-scan ng ID nyo. Pagtapos na, mag-ready naman tayo para sa selfie. Swipe right nyo lang, tapos reminders lang ulit, bawal lang nakakap, nakasalamin, at siguraduhin na may matino naman tayong suot bago mag-selfie. Pindutin lang ang next. Next ay ipapaselfie na ulit kayo. Papatingalain lang kayo or papayukuin, sundan nyo lang. Minsan papakukapin din kayo. Tapos pag natapos nyo na yun, go na tayo sa next. Pagkatapos nyo mag-selfie, sasabit na lang ulit yung personal information natin. Swipe right lang tayo ulit at i-next na lang natin. Dito, automatic na ikakopy ni GCash ang personal information na nakalagay sa ating ID. Sa salutations, pili lang kayo kung Mr. or Miss. Pagka-scroll down ay pili lang kayo ng civil status, kung single, married, divorced, or ano po yan. At i-fill up nyo na lang din yung ibang information in case na hindi na-copy ng GCash sa ID nyo. Baka naman sa place of birth and address, piliin nyo lang ang lugar kung saan kayo pinanganak at yung current address or kung saan kayo nakatirang ngayon. Select nyo lang yung province, city, at barangay. Kung hindi nyo pa alam kung ano yung zip code nyo, pwede nyo namang i-google yan at meron ding website para dyan, ilalagay ko na lang sa description. Next naman ay tatanungin ko yo about your work details. Tatanong yung employment type, dahil ako estudyante lang, student lang. Yung role ko, yung employer and business, kung student lang kayo, ang ilalagay nyo dito is yung school nyo. Nature of work, source of funds, expected monthly transactions, at ang main purpose nyo of opening an account. Wala namang right and wrong answers dyan, isulat nyo lang kung bakit na kayo gumawa ng GCash account. Finally, tatanungin kayo kung PEP ba kayo or politically exposed person. Kung nasa mataas na posisyon ang kamag-anak nyo o kayo mismo, kailangan nyo lang pindutin yung yes. At kung hindi naman, pindutin nyo lang yung no. Tapos actual owner of account, pindutin nyo lang yung yes kung kayo mismo may-ari ng GCash account. Sa savings account naman, kung gusto nyo lang, optional lang naman to, pili na lang kayo. Pero gagawin ko na lang ng separate video to kung paano gumawa ng savings account sa GCash. So no thanks lang tayo. Scroll down lang ulit, tapos press confirm. Ibabalik tayo sa landing page. Tapos, ayan na, i-verify na ang account nyo. Mag-expect lang tayo ng mga within 3 days ma-verify or ma-deny tayo.
makaka-receive naman tayo ng text galing sa GCash kung na-verify ba ang ating account. Pwede po din namang abangan yan sa Verify Now. Papakita naman yung current status kung within 3 days pa din ba. Para sa akin, kinabukasan, after ko magpa-verify, nakatanggap agad ako ng text message nung umaga na verified na yung account ko. At ayan, may-access na tayo sa halos lahat ng features ng GCash. Kung nakatulong man ang video na ito, like naman and subscribe. Libreng paraan yan para masuportahan tong channel na to sa paggawa ko ng YouTube tutorials. Kung wala ka pa namang Gmail account, i-click mo na lang yung next video at yan ang gagawa natin ng bagong tutorial. See you sa next video.